Hello guys. Tingnan ninyo guys, oh. Ang decors nito guys, made po siya sa kapis. Made sa kapis guys, yung mga malapit sa dagat. Pwede kayong gumawa ng ganito. Elegant siyang tingnan guys. Elegant siyang tingnan. Wala dyan. Ayan guys. Pwede natin gawin Christmas decors. Or pwede rin ito guys ibitin sa may hagdan. Ayan guys. I-share ko sa iyo guys paano tayo makakuha ng idea para tayo ay gagawa ng sarili nating Christmas decors guys. Ang aking chikiting guys ay naglalaro siya. Ayun guys. Pwede rin gaming parol. O yan. Ang copies guys. Kaya shells. Ayan guys. Tingnan nyo guys. Oh, pwede rin gawing Christmas lights. So, yan. Made of copies rin ito guys. Ganyan siya guys, oh. Tapos mayroon siyang bulb sa loob. Pwedeng ibitin sa trees o kaya sa Christmas tree. Pwede rin sa mga trees natin sa may garden. Yan, pwede. Ayan guys. Pwede natin gawin yan sa ating bahay. Tapos ito guys, tingnan nyo ito guys. Ano lang to guys, so wood to guys, wood. Pero tingnan nyo ha, nakakabit siya sa Christmas tree. Ito yan, copies rin yan guys. Ito naman guys, yung bulak ito siya. Kasi, pero pag may kabit na sa Christmas tree, ang ganda. So, diba? Ito naman guys, yung dried na flower ng pine tree. Ginabit rin dyan, ginawang decor. Ayun ang parol guys, yung sa taas. Yung star, made of copies rin yun guys. Tapos meron siyang bulb sa loob. Magandang tingnan guys, ayan. Copies. Tingnan ninyo guys, sa ceiling. Oh, ayan. Para mga starfish sa ceiling yan guys. Here are my kids. Ayan guys, umikot lang kami dito guys. Para tayo po ay magkaroon ng idea paano mag-decor sa ating bahay. Alright. Ayan na po. Ayan, magandang tingnan. Ayan guys, may pinto. Bye-bye. Ayan na. Ayan na guys. Hanggang dulo. Medyo malayo to kasi nakabot ko pa. Lalapit ko na Starfish. Sa okay. Ready. O, nakamask ka pa. Okay lang po. 1, 2, 3. Then, 1 more. Kapit ako. 1, 2, 3.
Thank you, Lolo. Alright, guys. Thank you.